Welcome back dito sa Ilocanda with me, Jess. And right now, kasama kong dalawang talented at good-looking guests. Good-looking talaga. Pwede yung isa lang. Welcome to the show, Mr. Delmar Lianes. Hi, Jess. Hello, Kuya. Good morning. Morning. Kamusta ka naman? Okay lang. Kararating ko lang from Manila. So, after ng biyahe ko sa Manila, tignan mo naman yung pagmamahal ko sa'yo. Talagang all-out support ako sa'yo. Diretso na ako dito sa taping natin. Thank you, Kuya. I really appreciate it. Of course. Hindi pa lang siya good-looking, fashionista pa siya. Kita niyo naman. Diba po? Ay, ano yun? Kanina pa ako naghihintay doon, hindi mo namin introduce. Ay, akala ko wala ka na. Ano ba yan? Guess mo pa pala. Hindi mo naman ako in-introduce. Okay, Ang ganda pa naman ng Mr. mga Murphy. spotlight. Ang ganda pa naman ng mga araw. Hello po. Ayan, para po naman yung nabagay-guess dito. Pwede doon ka na lang. Oh. Hindi tayo makikita doon para may yung... Kailangan dikit talaga. Oo, meron pa kasi nga Nakadikit talaga. para reservation. Ano yan? Reservation. Oo. Para sa isip ang magigets meron yan. Sino pa? Akala ko dalawa lang. May third eye ako. Oh. Ito na nga ba sinasabi ko sa show na ito? Ano ba yung sinabi? Kaloka, di ba? Nakaloka. Anyway, congratulations! Thank you, Kuya. Nanalo? Hindi. Congratulations agad eh. Hindi, kasi bago yung show niya. Ay, diba? wow! Bago ba? Oo. Yan. Hindi luma. Parang mukha kang luma. Yung blusang itim. Ganun talaga, te. Okay. Yun yung uso, parang luma Parang lang. mababaliw ako sa show na ito. Talaga. Parang dito, parang walang hindi makapagsalita. Talak ng talak. Oo, so syempre congratulations din na lang. Para wala Plastic kayo na tumbak lang to, no? Friend talaga kita. Sinasabi mo yun. Alam mo, walang plastic na kahoy ito nga, furniture. Oo. Ganda ng pagkakadiwa. Parang sila lang yung nandito, no? Oo. Actually nga. Anyway, gusto naman mga buhay-buhay at ang mga pinagkakabalahan nyo ngayon? Sino una? Jack and Poy? Oo, Jack and Boy, gusto mo. Sige, ikaw na lang, dahil ikaw nag-insist, ikaw yung maganda, ikaw na maganda, ikaw na. Huwag ka masyadong honest, okay? Well, Ikaw na, Kuya Delmar, ano na? Ay, ikaw pa ba? Ikaw na. Well, Jay, ang pinagkakabalan ko Jet talaga? Di mo narinig? Hindi. Silence Dapat di kasi. ganda. Okay, ganda. Alam mo, ganda. Ganito kasi yan. Thank you. Gusto nung konti pa kasi di makita sa camera. Alo, gusto mo lang katabi si Kuya Delmar. Ano ka ba? May HD ka? Alam mo yung HD? Ano yun? High definition? Hindi. Hidden desire. Tanga-tanga. Okay, alam mo kasi ang pagkakabalahan o krayan? Hindi, pagkakaabala. Okay. DC in English. Ano ba yung DC? Hindi ko alam. Business card? Okay. Ang pinagkakabalahan ko naman ngayon is... Ang dami na nang gano'n. Ano sa'yo ko yun? Marami na akong pinagkabalahan. Pinagkabalahan pa ako. Go na. Seryoso nito. Yes, syempre sa mga pag-EMC sa mga barangay fiesta. Pang barangay yung beauty mo. Oo, pwedeng pang town, pwede rin. Syempre, racket yan. Kailangan talaga ng racket sa panahon ngayon. Mahirap na. Anong raketa? Raketa ng badminton, raketa ng volleyball. Kala ko kung ano. Hindi, totoo talaga. Nag-EMC. Minsan nagtuturo ng sayaw. Nagme-make-up. Bongga? Nang Kaya buhay palang at ganda patay. mo mag-makeup. Oo, buhay ang manok patay. Pwedeng pagsabayin. Kaya pala yung makeup mo, nag-prepare ka na sa sarili mo. Ganyan yung makeup. Prepare na talaga ako. Pag namatay ka na, te. Ganun. Hindi, kasi buhay manok Fresh patay. siya. In fairness, fresh. Buhay manok patay, mini-makeupan ko talaga. Seryoso? Hindi, yung... Patay? Hindi naman. Hindi, ano lang, mga occasions like debut, wedding, pageants. Ikaw naman, Kuya Delmar. Ako, busy ako ngayon sa pagpaprocess ng applications sa new job ko. And of course, ano pa ba? Hosting yung tapings namin sa Wake Up Ilocos, syempre. Yun lang naman Syempre. pinaka-apply tayo. Saka hosting sa mga big events like weddings, pageant, mga ganyan. Bongga, super busy pala yung ating mga guests. Ako lang ata yung hindi busy sa kanila. And tsaka, okay, mga talent naman lang yung mga pag-uusapan. Tanungin natin kung ano mga talent ng mga dalawang guests. Okay, umpisa natin kay Murphy ulit kasi siya yung nag-insist. Ano mga talent mo sis? Siyempre marami akong talents, pero ang papakita kong talent niya sa'yo para mas maganahan Diba yung ating po? mga viewers. So, diba? Pakita mo na yung talent. Hindi mo na. Masasayaw ako. Gusto ko yung music na parang nakakabog ka ng may super bass. Okay, Murphy, take it away. I mean, my, you're like pelican fly. I mean, you're so shy, and I'm loving your tie. You're like slicker than the guy with the thing on his eye. Oh. Yes, I did. Somebody please tell him who the F I is. I am Nicki Minaj. I mack them dudes up, back coops up, and drop the youth up. Like the drum and it's coming away. Can't you hear that? Super bass. Super bass.
In all fairness, magaling siyang sumayaw. Kaso parang may sinasapian ng demonyong May sakit na epilepsy pag sumasayaw. Naka-drugs ka ba? Parang, may nakatake ka ng gamot mo. Katol, pwede. Yung ano, yung Katol ba dyan? Yung lavender. Si Kuya Delmar naman, tanungin natin, ang mga talents ko. Sumasayaw din ako and then kumakanta konti. So, sumayaw naman lang yung isa. Masayawin na natin si Kuya Delmar. Okay, Kuya Delmar, take it away. Hindi mo ako sumayaw. Teach me how to duck. Teach me how to duck. Teach me how to duck. All my bitches love me. All my bitches love me. Diba? All my bitches love me. You ain't fucking with my Dougie. Teach me how to duck. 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 Yun lang. Ayan, tama naman si Kuya Delmar. First time yung gawin sa television talaga. Ayan, super talented ang ating mga guests. I've heard, Murphy, magaling ka daw din kumanta. Actually, hindi naman sa magaling, marunong lang, pero malat pa din yung boses eh. So, Pero sobrang galing. hindi naman sa sobrang galing lang. Malat naman, alam nga naman. Akala, Regine lang, maka-Regine Hindi ka lang. naman, mga siguro naman nasa mid-level lang naman. Pero Sino mga mid-level na yun? Yung mid-level, may mid-level, nasa middle is yung mga yun eh. Oo. Hindi yung totoo lang talaga. Hindi naman hindi magaling sa magaling, marunong lang. Pero at this time, hindi parang... Pero balita ko member ka ng banda. Sa rhythms. Hindi pa pala pwede. Magaling lang sa rhythms. Pero si Kuya Anong Delmar, rhythm? Anong rhythm yun? rhythm, yung mga pag sumasabay ka na sa mga tugtog ng banda, ayun. Pwede mo ba kami pakitaan ng... Pakitaan. Pakitaan. Okay. Parang nabulto na pakitaan. Parang Parang gano'n. malat naman sa boses. Okay lang yan. People will understand. Okay. Parang ano lang, Kaya mo na ako pa eh. sana lang sa Gusto mo ng super acapella? bass. Yeah, super Super bass bass na mag-rap ulit. Hindi ko marinig. Yun ba yung abot ng boss eh? Parang mag 1, 2, 3 parang sigurado. Okay, 1, 2, 2, 1, Parang video okay lang no? Tapos pindot, ganun, go. This one is for the boys in a booming system, top down AC with a cooling system, and him up in the club, we're blazing up. Get sex injected, saving up. He ill, he real, he might get a deal. He pop better than they get the right kind of bill. He cold, he dope, he might drink whoop. He always in the air, but you know, like coach, young motherfucking drip, so on the ship. When I make a drip, kiss up on my lip, that's gonna do what it was looking for. And yes, he gets locked, if you're looking out, I said, excuse me, you're a hell of a guy. I mean, my life feel like I'm fine. I mean, you're so shy and I'm loving it, so I like sipping with a guy with a thing when he's out. Yeah. Yes, I did. Somebody please tell me that it's Thank you, Uganda thank you. and back to the Back to the check to this. Wow! Pwedeng rapper si ganun, no? Si Murphy. Galing. Talent Parang ka talaga salbakuta to. lang ang drama. Oh, at least, stupid yung ano yun. Ang parang, salbakuta. hindi. Ang mukha ay, tapos naging salbakuta ang drama. Pwede na rin. Ganda. Pero galing mo, galing mo. Ay, thank you po, Kuya Delmar. Ay, si Kuya Delmar dito lang din. Baka wala rin ano. Pero si Kuya Delmar nag-rehearse kanina yan. Oy, Meron ba? Wala. O sige, bumili nga. Wala. Bumili mo sample. Hindi kasi ballader ako, so parang hindi ko kaya Hindi yun. mo narinig? Para din na rinulit mo. Akala ko Mama Bear. Ay. Papa Bear, Mama Bear. Akala ko ganun, te. O sige, Eh, siya, koala pakitaan bear. naman natin Koala si bear, ganun. polo bear, gano'n. Hindi. Taka-taka bear, ganun. Koala bear, sa dalawang to. Okay. Ayan, pakita mo naman sa amin kahit konting sample lang. Kuya. A few lines lang. Paborito ko kasi si Martin Rivera. So, Pwede isang line na lang. Few lines. Joke lang. Sige, go. alright. The morning starts to shine with teardrops in my eyes. And here I am alone, starting to realize then my days will be brighter. Yun lang. Ayan. Pala mo na ako doon. Nakilig ako ng slide lang. Slide lang talaga. Nakilig Nalala mo naman yung ako doon. Boyfriend. Meron special someone. Wala Parang akong special nadala someone. Baka ikaw na eh. Tsara. What about you? Dapat pakitaan mo rin kami. Ay, hindi ako lumakan siya. Parang nasa vice ganda lang ako, no? I have Kuya Delmar. Pinag-ating vice ganda. Tapos? Tangkad at mukha. Bakit gano'n? Ba't gano'n, Kuya Delmar? Hindi, alam mo talaga, ang mga pangit talaga nagbibigay sa'yo sa mga tao. Wala Hindi namang naman. pangit. Oo, hindi naman sa Kapag action maganda ka na, pangit. hindi ka na nabibigay ng... Hindi. Oh, Ang so, happiness, maganda si ganon. Jen kasi. Kalabahan niyo ako. Oo, pwede. Hindi, what I mean, sa physical appearance, di ba may mga sinasabing pangit,
Pero generally, wala naman talagang pangit sa mundo. Diba? Tama. Ang pangit lang ay nasa pag-uugali, hindi sa panlabas na kanyuan. Di ba? Pero ang sama din ng galit ng bakla ko, no? Parang pinabangit mo naman ng bonggang-bongga. Hindi, maganda kasi. Parang Inside and defensive out. ka. Hindi naman sa defense, basta nagigilty lang. Uy, ang saya ng show na to, promise. Ayun ang show na to. Yes, grabe Sana may din akong show, ang title, Ilupangit. Pwede din. Ma'am Rochelle, Sabihin bigyan mo. mo ako. Sabihin natin Bigyan mo Ma'am ako, Rochelle, Ilupangit. Ma'am Rochelle. Kunyari, nag-ask ka ng favor kay Miss mag-issue dapat. Rochelle. Go. Miss Rochelle, I'm begging you. Ay, gusto ko yun, yung may accent, I'm begging you. Eh, syempre, di ba si Ma'am Rochelle, Yung English talaga. O, kasi Kasi si Ma'am Rochelle yung Ilocano. Kasi hindi niya maintindihan yung Ilocano, pero So, kailangan akin, ano? Siyempre Kailangan naman, te. may slang talaga. May slang. Go. Ma'am Rochelle, I'm begging you. Ay, gusto ko yung ill. Ay, parang may British. British? Rochelle. What was that? Ano ba na yun? Miss Australia pala yun. Rochelle? Miss Rochelle? Yes, I'm begging Parang you. binaboy naman. Rochelle? Hindi, Ma'am Rochelle, sana may namang show. Iluganda, Ilupangit. Ilugwapo, pwede rin. Ilo-ilo, galon. Oo, Ilupangit. Pwede rin. Oo. Diyos Kasi ko. pero sana sa pag-guest niyo sa amin dito is nakabog tuloy nakabog namin yung televiewers. Alam mo, nag-text yung may nag-text sa akin. Trending na daw ngayon. Wow! Salamat Sa po. Twitter. Sa Twitter, ayan. Bongga, Bongga diba? na talaga. Nationwide, Kanina worldwide. bongga ang show ninyo. Grabe. Pero salamat sa nanonood, sa nag-greet sa atin sa Facebook kanina. Salamat. Wow. Bongga talaga Buti may yun. Facebook ka. Ako nasa Friendster pa lang. Wala lang Friendster Friendster. ba? Wala na ba? Meron Wala pa ba? na. Diyos ko, Dahil, wala na yung mga Wala friends na. ko sa Friendster ba? Wala na, hindi ka updated. Wala na, kang hindi talaga ako updated sa friends ay sa Facebook. Bakit Dili- naman naging dili- Bisaya ka? Ay, alam mo, doon bisa talaga ako sa idol ko naman sa Allen Junesia ba? Ay, walang gano'n. May similarities kayo ni Ay, may Aling similarity Junisha. ba? Paano? Mukha pa lang, pak! Aling Junisha, oh. Wow, Manny Pak na Pacquiao, gano'n. Pacquiao. Ikaw, Jinky Pacquiao, gano'n. Yes. Diba? Ang ganda si Jinky, te. In fairness, Pak, gusto kay Jinky. naka-Hermes si Maganda. Bakla, no? Oo. Malarkey. Ayan po, more entertainment sa pagbalik ng Iloganda. They've been looking for, you're a superstar.